Happy Thursday. Good morning. Good morning. Good morning. It's Thursday. Bago pumasok, tataya muna tayo ng loto. Loto. Lamig. Ko. Malamig. Malamig na. Lilinisan natin ang ating si Boy Bato bago pumunta ng Vegas. Kumusta na mga kaibigan? Kumusta na? Happy Thursday sa ating lahat. Tayo itataya ng loto. Meron pa tayong 15 minutes. Okay. Let's go. Tataya tayo ng loto kung hindi pa open yung doon. Yung tinatayaan ko. Doon tayo sa gasoline station. Tataya. Sana open na. Kung wala na akong gas. Wala nang gas. Bilis mo boss ang ating gas. Ay, good morning kapatid. Ang tabalits. Good morning. Yobi, brother. Oh, balato. Balato lahat tayo. Lahat ay happy pagka ako ay nanalo. So, tataya muna tayo. 1 billion. 1 billion ang ating Powerball. Medyo madilim. Malamig na po dito sa California at tayo tataya ng loto para sakaling manalo para lahat tayo ay masaya. So magkano ang tax nun? Malaki-laki din pero biruin nyo 1 billion, daming matutulungan yan. Di ba? Siyempre ewan ko kung bukas na sila doon. Check natin. Sarado pa sa tinatayaan ko. So sa gasoline station tayo. So I think dito sa may donut, anong oras ba? Medyo alanganin ako pa. Pwede sa donut store siguro. Ay, hindi na doon na lang. Sa may gasoline station na lang para sigurado. Okay, medyo malamig na. Kung tayo tataya sa gasoline station, wala pa yung suki ko dito. Sila ay tulog pa. Kung tayo sumalapit sa work. Hindi mahirap bilangin yan kasi ipamimigay mo rin lang yung iba dyan eh. Pag nagbibilang ka kasi, brother, ano yan, parang gusto mong itago. At parang pag hindi mo binibilang, parang share. Alam ko ba, sabi ni Mrs. Ako daw yung Ilocanong parang hindi Ilocano. Okay, sana open na yung ating tatayaan. Sarap ng matulog ngayon. Ito yung ating lalagyan ng loto. Pero hindi ko pa chine-check ito. Yung bibiliin ko ngayon para sa Saturday at yung nagpabili din sa akin nag-message sa akin kahapon si Miss Dayang. Miss Dayang, ako yung papunta $10 sa'yo.
$10 Powerball. I-separate ko yan para tapos i-take ko ng picture, litrato para makita mo yung actual na tinayaan. Unahin muna kitang tayaan, Miss Dayang, ano. Unahin muna kita tapos pipicturean ko para makita kung yung number mo ay yun ang tamang lumabas, para hindi magkagulo, para lahat ay legal. Ganun yun. Kasi para walang duda ang nagpapataya sa iyo. So lahat ay ano yan, parang yung tumutulong ba? Mga tumutulong sa atin, no? Malapit na pala. Yung mga nag-pledge sa akin sa pang Noche Buena, shout out mga kabudol. Mga kabudol na mga kamag-anak ko. Okay, mga kamag-anak na nag-pledge. Okay? Mga nag-pledge yan, mga kaibigan natin for tawag nito pang Noche Buena. Okay, pang Noche Buena. Ako naman ang bubudol ngayon sa inyo. Okay? Konti lang naman pamilyang bibigyan natin ng ano, ng pang Noche Buena. So, yung mga ano ko diyan, mga kamag-anak na medyo nakakaangat, may sobra. Kamag-anak walang problema. Mga kamag-anak at yung mga kaibigan din natin, syempre kung may magbibigay, share ng kanilang blessing, ay willing po ako na tanggapin at para sa ating mga kababayan, sa aking lugar. Okay, para klaro, sa aking lugar po 'yon. Kung hindi magbibigay, okay lang. Pero yung mga nag-pledge, shout out mga kamag-anak. Yung mga nag-pledge diyan na magbibigay. Nakalista lahat 'yan. Siguro next week mag-ano na ako. Kukuha na ako ng inyong ano, kasi kailangan bilhin na yung mga kailangan bilhin ko na yung mga tawag nito, mga item ng pang Noche Buena. Ay, Osang, kapatid, magandang umaga sa iyo at butit na padalaw ka naman sa aking magandang channel. Tatay tayo ng loto Osang. So, yun po, yung mga kamag-anak ko diyan pabudol po sa inyo sa ating plano sa sa Christmas Noche Buena. May bibigyan tayong mga family. Syempre, ako mangunguna. Tapos kung meron kayong may ibibigay, okay lang din. So, mga kamag-anak ko, ako mambubudol po sa inyo. So, Christmas, mga next week po yan. Ni-message ko na po kayo. Bubudulin ko na po kayo at para mas maganda kasi bilhin na ngayon yung yung mga pang Noche Buena, mas mura pa yata. Kasi pag gabi na, pagka malapit ng Christmas, medyo mahal, sabi ng utol ko. So, para mailagay na niya sa basket. So, yun ang plano. So, yun ang plano na gagawin ko sa Christmas Noche Buena. Mga simple mga family lang na deserving talaga na, kasi ganoon lang kasimple ang buhay So, pagsasaluhan sila, okay na yun. Masaya ng kanilang Noche Buena. So, mga kamag-anak ko dyan, alam nyo na kung sino kayo. Doc! Alam nyo na yan. Sino ba yung mga bahala na kayo dyan? Siyempre, yung iba naman may pinagkakagistusan pa. So, anyways, tatayaw ko yun bukas. Meron pa akong 15 minutes bago mag-work. So, hahabol tayo dito sa ating dito tayo para hindi tayo maano ng mga may salisigang kasi dito pag hindi mo nakikita ang sasakyan mo So, mahirap na. Okay, so tayo tataya sa loto. Samahan niyo ako. Sarap para maligo sa ng Ito kasi may mga salisi din masasalisihan ka. Delikado rin.
Ating car, hindi automatic kasi mumurahin lang to. Ayun tayo. Good morning. Hi there, good morning. Hi. Can I have a $10 Powerball, please? Yeah. Unahin muna natin. What next one? Naka-video, okay. Saturday. You wanna share to me? Nobody won, right? No? How many million? That's 1 billion. So, this is 10. Ito, separate natin para sa kay Miss Dayang yan. Ay, ba't ko pinapakita? That's not for me. So, that's $10, right? I wanna check the news. Okay. 119 million. One, how much? No, that's No, not. they make a million. No, one with powerful. It's Ah, 1 okay. billion. 1 billion. Okay, and can you give me Powerful. 15, $16 Powerball. $16 Powerball and $16 Powerball, 1 mega, 1 super. How much is that? 1.5. I know, man. 1.5 billion. Let me see. 1.5 billion. 1.5 billion. Katog show, brother. Saya ka na. 29. 29? 20, 26, 27, 29. And can you give me another 6 fantasy 5? You want something? 6 fantasy 5. Please. 6, 7. So total of 25, right? Total, 25. 35. 25. 35. Are you sure? It says 16. Okay. Yeah. Oh man, sorry. I lost my math there, huh? All right. Out of 40? Ito yung sa akin, ha? Ayan. What time is it? Oh, thank you. Have a nice day. Okay. Good luck. Good luck to us, man. Good luck to us. 1.5 billion. Big. Okay, that's it. Ito yung ating... Hello. Okay, let's go. Hey, Big Brother. Big Brother. Kadog Show, brother. Bubudulin kita sa Christmas, ha? Oh, baka gusto mong magpabudol sa akin. Meron akong parang yung sa atin noon. Yung tawag nito, pang Noche Buena. Kadog Show, ha? Baka gusto mong magpabudol sa akin. Brother, ha? Kadog Show. Huwag kang tahimik dyan. Kadog Show. Jonathan, brother. Namiss kita. Namiss kita, brother Jonathan. Bubuduling kita ngayon. Napadaan ka ngayon sa channel ko. Jonathan, brother. Meron akong pang Noche Buena. Mamaya. Meron tayong Noche Buena na gagawin. At yun ay lahat ay transparent. Lahat yun, brother. So mga kamag-anak ko, mga kaibigan, lalo na si Dog Show, Jonathan. Paring Jonathan, nakikinig ka ba? Parang hindi ka sumasagot. Paring Jonathan, ikaw ay bubuduling ko, ha? Next week. Oh, kailangan ng pambili ng ano? Kailangan ng pambili ng pang Noche Buena. Paring Jonathan, ha? Kailangan natin i-share yung blessing mo, brother. Okay? So, bakit nandito ito? So ako magbubudol sa iyo, paring Jonathan. Okay, meron akong plano kasama ng aking kapatid sa La Union. Okay? Asan na si paring Jonathan? Huwag kang tatakbo. Asan ka na? Anyway,
Paring Jonathan, may message na lang kita. At alam ko busy ka na rin. Alam ko papunta ka na sa work or baka na sa work ka na. 6:47 na. 6:47, meron pa tayong 10 minutes. Okay, let's go. So ulitin po natin ang ating plano sa Christmas. Okay, sa Christmas meron tayong pang Noche Buena para sa ating mga kababayan sa particularly sa lugar ko, mga kamag-anak ko diyan. Pag ako nanalo naman ng loto ay ako na magbibigay sa inyo. Yun lang yun. So pero yung mga nag-pledge diyan sa akin Paring Jonathan, saan ka na? Shout out! Palis na Paring Jonathan. Okay. Alang niya. Siguro duwan niya. Yes, ako nga. Big time yan. Ay! Paring Jonathan, ikaw mamaya, may message kita, Paring Jonathan ako mag-ano sa'yo. Yan, mabait yan. Tsaka actually, Paring Jonathan, malapit lang sa bahay ko yan sa amin. May ano kami yan. Brother ko talaga yan. Simpleng ano yan, simpleng tao lang at pero ano yan. Pero mapagmahal. Si Paring Jonathan, mabait yan. Nako, parang mambubudol nga ako sa toro ng aking mga sinasabi. Hindi, pero totoo yan. Kasi lagi yan si Paring Jonathan pag ano yan. Totoong tao yan. So, naglaylo lang ng alam mo na. Alam nyo na, sa social media. Pero active yan sa kanyang mga dogs, sa kanyang mga aso. Tsaka kanyang mga mga high RV life niya. Yan mga sarap. Enjoy niya yung kanyang quality time sa kanyang, especially sa tatay niya. Okay, so nandito na po tayo. Sana manalo po tayo ng loto. At salamat sa pagdaan, kapatid na Osang at brother Yobi at sino? Paring Jonathan, Kati Grace. Okay, message kita, brother Jonathan. Okay, babush. Sana manalo tayo ng loto. Ito pala yung real name ko. Ayan Ayun yan. Ang real name ko, pa-check nyo sa embassy. Ayan pa yung number ko. Ayan Okay, babush. Mabuhay. Ingat po tayo lahat.